Welcome back to my channel. So, medyo matagal-tagal po ako na hindi nakapag-vlog kasi medyo busy sa work. So, dahil nga po sa COVID-19, nag-stay home yung mga employer ko. So, mahirap makapag-vlog ulit dahil mahirap lumabas. Mahirap na kasi baka makapag-catch out tayo ng sakit. So, this time, ang vlog ko na ito, kung nakikita nyo naman po sa description, ito ay unboxing my birthday gift. So, tara, samahan nyo po ako. So, tcharan! Ito, galing ito sa pinsan ko kay Ate Daisy. So, subscribe nyo po siya sa kanyang channel. Bisitahin nyo po siya sa kanyang channel. Search nyo po ang Dada the Explorer. So, ang cute lang ng bear. Thank you, ate, kasi since may 2 days pa before my birthday, sinelebrate namin kanina yung birthday ko. So, kumain kami sa labas, kasama nung friend niya, si Ate Sophie. Hi, ate! Thank you sa time. So, eto na, bubuksan natin. Guys, kung nakikita nyo, ang cute-cute ng paper bag. So, meron siyang bear and hindi ko alam kung alam niya yung favorite color ko na red. Pero, ang cute lang. Kaya kanina pagkakita ko, ay, ang ganda nung bear plus matching red color. So, nagustuhan ko siya. So, titignan natin kung ano yung nasa loob. Wow, naka-stapler siya. So, dadahan-dahanin natin. Baka masira yung paper bag kasi bala kong itago yung paper bag kasi napakaganda. Ganon kasi ako kapag so, kwentuhan tayo habang binubuksan ko to. So, ganon kasi ako kapag yung mga special na tao sa akin, pinapahalagahan ko rin yung special na bagay na binibigay nila sa akin. Ayan. Once, stapler down. Ang tawag ko dyan? Bala ng stapler. Ano dyan? Basta yun. Stapler. Bala ng stapler. So, meron siyang dalawang stapler dito. Ano kaya ang laman nito? Sabi niya kanina, sana magkasya sa'yo. Ano kaya ito? Damit? Kumakalog-kalog siya. So, eto. Wow! Look, tignan nyo kung ano yung nasa loob. Meron siyang maliit na box. Ano kaya ito? Ang nakasulat sa box ay SK May. Nababasa ba? SK May. So, ewan ko kung anong tamang basa dito. SK May, SK May, May, ewan ko. So, ito na siya. Medyo nakaangat na siya. Bubuksan natin kung ano yung nasa loob. Oh my God! Ate, napaka-generous mo talaga. Guys, tignan nyo. Wristwatch ang regalo niya sa akin. Wow, may warranty card pa. Ayan guys, ano siya, meron pa siyang tag. And then, ito yung design niya. Tanggalin natin. Wow, ate, you're so... Ay, nako talaga. Ikaw, gumastos ka pa. Tignan nyo. Ang ganda-ganda. Silver siya. Silver strap siya. Ayan. So, mayroon siyang tag. And then, ayan. Siguro pwede siyang i-adjust. Mamaya na natin susukatin. Papakita ko muna sa inyo kung ano yun nandun sa loob. So, meron siyang unan. Ayan. May unan ako mamayang gabi. Joke. So, may free battery siya. Kung nakikita nyo po, may free battery siya. And then, meron akong nakikita dito. Oh, warranty card! Meron siyang warranty card. Nababasa po ba? Ayan, dilimang ko yung ilaw. Ayan, meron siyang warranty card. Ay, ate, thank you, thank you. Ayan, wala na pong laman yung box. Hi, Ate Daisy. Thank you po sa regalo mo sa akin. I appreciate this. So, susukatin ko na siya kung magkakasya ba siya sa akin. Wait lang po. Hala. Sana daw kumasya sa akin, sabi niya kanina. Bago kami naghiwalay, sabi niya, sana kumasya sa yoga. Actually, ate, luwag pa siya. Ayan yung
Ayan yung ano, pero okay lang, pwede naman natin siyang pabawasan. Thank you, ate. I love you talaga. Thank you. Pwede ko naman siyang tanggalin dito. Thank you. Ayan. Ayan, sasaulin na natin ang regalo ni Ate Daisy. So, susutin natin siya sa mga special na okasyon para meron naman tayong magamit. So, thank you, ate. I love you. So, papay ko na siya. And then, thank you, Ate Daisy. Walang umpay na pasasalamat sa iyo. Napapagpalain ka ng Diyos. God bless, ate. Ay, naalala niya yung birthday ko. Na-appreciate ko lang. Thank you, ate. Ayan, dyan po nagtatapos ang ating unboxing, my birthday gift unboxing. So, thank you po sa inyong lahat. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking 38 family members. Maraming salamat po. Nawa ay dumami pa tayo. So, see you! Bye-bye! Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At i-click lang po ang ating notification bell para sa mga bago nating vlog. Thank you. God bless.